Kailangan pa ba natin mag-register sa e-travel? Marami akong napapanood ng mga videos and sinasabi nila na tinanggal na nga daw itong e-travel at hindi na daw kailangan mag-register. Fake news po yun, hindi po yun totoo. Ang napanood ko po na balita, tatanggalin nila yung pag-scan ng QR code. So, ibig sabihin, kailangan pa rin po natin mag-register pero hindi na natin kailangan pang ipakita yung QR code natin na galing sa e-travel. So wala po silang official post na wala ng e-travel. So wag na wag po kayong maniwala sa mga ginagawang content yung fake news. So before po tayo mag-travel international, pabalik sa Pilipinas or paalis ng Pilipinas, kailangan po natin mag-register muna sa e-travel. Actually, yun na po yung travel declaration. Kasi 'di ba before, bago pa officially na open itong e-travel, kung nakapag-travel po kayo before na wala pa itong e-travel, hindi tayo makakapasok sa immigration nang hindi nakapag-fill up ng mga travel declaration. Paper-based yung travel declaration before. Nasa labas ng immigration mismo. Hindi ka makakapasok kahit na meron ka ng boarding pass, hindi ka makakapasok kapag wala ka nung travel declaration na paper-based. Yun po yung gamit natin before nung wala pang e-travel. So ngayon, dahil more on digital na tayo, yun na nga, ito na yung e-travel, dyan na nila pinasok yung travel declaration at saka yung customs declaration. Which is, hindi na natin kailangan pang mag-fill up by hand, written. Wala nang papel. Hindi na paper-based. Dito na, digital na, sa e-travel na. So hindi po ito basa-basang mawawala. Maniniwala lang po tayo sa official post ng immigration or ng Bureau of Customs or kahit anong government agency, dapat sa official post po kayo maniniwala, hindi sa mga content creator na ginagawang content yung fake news. So, eto na nga po, dahil medyo matagal na yung mga videos ko about e-travel, kung paano ba mag-register. So ngayon, eto na po yung updated sa mga nagbabalak po mag-travel this upcoming holiday. So dahil medyo alam natin na kapag holiday season ay medyo busy po dyan sa airport sa Philippines. So ang advice po na mag-register ng e-travel ay 3 days before yung flight nyo. So mas maganda na register po kayo bago po kayo pupuntang airport para maiwasan po yung mga inconvenience. Baka mamaya walang internet doon, ganun, or kung ano pang mga posibleng mangyari. Dapat before yung flight, nakapag-register na kayo para pagdating nyo sa airport, tuloy-tuloy yung proseso nyo doon. So, for this video, ipapakita ko sa inyo kung paano ba mag-register. Ito po yung updated September 2025. So, kapag kayo po ay gumagamit ng laptop or computer, ito po yung makikita nyo. So, dito meron pong sign in. Pero kapag naman phone yung gamit nyo, mobile phone, ganito po yung makikita nyo. Ayan, may 3 linya po sa taas. So kapag i-click nyo po yan, ayan, itong sign in po yung i-click nyo. So change lang natin to computer para mas clear. So i-click po natin ang sign in. Ngayon marami akong nare-receive ng mga questions. Never pa po akong nakapag-register sa e-travel. Paano po ba mag-register sa e-travel? So kapag eto na, nandito na po kayo sa sign in page, dito po sa baba, ayan. Dito po sa baba, meron pong create an account. So kailangan nyo pong i-click tong create an account and ilalagay nyo po yung email address nyo, yung valid na email address dahil doon po nila isi-send yung one-time password na kailangan dito para ma-verify or makapag-register kayo. So eto po yung makikita nyo kapag nilagay nyo na yung email address nyo. Enter one-time password. Ito po yung marireceive natin doon sa email address. Kailangan po natin ilagay dito yung one-time password na na-receive natin sa email address po natin. So, ito po yung na-receive ko na one-time password. And then, continue. So, ngayon, kailangan natin maglagay ng password natin, mag-create ng password. So make sure na hindi nyo makakalimutan yung password nyo para next time na mag-travel ulit kayo, pwede na lang kayong mag-login. So maglagay lang po kayo ng password. And ngayon, eto na nga po yung makikita nyo. Kailangan nyong i-fill out yung personal information nyo. But first, kailangan nyo po munang mag-upload ng
photo. So pwede po kayong mag-selfie or kung meron na kayong photo sa phone nyo, then piliin nyo po itong file or mag-upload na lang po kayo ng photo nyo. And then, Philippine passport holder. Kung meron kayong mga family member na foreign passport holder, then piliin nyo po itong foreign passport holder kapag sila po yung magta-travel. So, ito na nga yung personal information. Dapat tugma po ito sa passport nyo. Basahin nyo po mabuti kung ano pong information ang kailangan and dapat tama po lahat yung information na mailalagay nyo po dito. So, after nyo pong na-fill out lahat, ito na nga po yung makikita natin. Ito na po yung summary ng personal information and then mag-submit na po tayo. So again ha, itong pinakita ko po sa inyo kung paano po mag-register. Kung wala pa kayong account sa eTravel, hindi pa kayo nakapag-register before, ganitong proseso po yung gagawin nyo. So ngayon, ito na po yung para sa travel declaration. Ikaw ba yung magta-travel or family member mo yung gusto mong tulungan na makapag-fill out ng travel declaration? So kung family member mo yung tutulungan mo, hindi ikaw yung magta-travel, ito po yung pipiliin mo. Pero kung ikaw yung magta-travel, ito naman po yung pipiliin. And then, arrival ba? Ikaw ba ay uuwi ng Pilipinas or aalis ka pa lang ng Pilipinas? Kung pauwi ka na sa Pilipinas or magbabakasyon ka sa Pilipinas, dito ka po sa arrival. Pero kapag paalis ka lang po ng Pilipinas, papunta ka pa lang sa abroad, so dito ka po sa departure. So for example, paalis pa lang tayo ng Pilipinas. So, continue po tayo. For example po ito ha, ako yung magta-travel talaga. Or sige, gawin na lang natin na sa family member natin itong gagawin natin. So, continue. And eto na nga po yung travel declaration. Di ba yung sinabi ko po kanina, na-mention ko kanina na itong eTravel ay para po sa travel declaration natin. Before, paper-based po itong travel declaration. Sa papel tayo mag-fill out. Pero ngayon, dito na po sa eTravel. So, ito na nga yung travel declaration. So, again, dahil hindi naman ito para sa atin, mag-upload po tayo ng photo kung sino man po yung magta-travel. And then, Philippine passport ba or foreign passport ba yung tutulungan natin, yung family member natin na magta-travel. And then, personal information po nila. So, ngayon kapag okay na-fill out nyo na yung personal information, mag-next na po tayo. Permanent country of residence. Sa Philippines po ito na address, kung saan man po yung permanent address nyo or residence nyo. So for example po, kung the same kayo ng address, dito sa family member na tinulungan yung mag-fill out ng travel declaration, pwede nyo pong i-click itong copy account owner address kung the same po kayo ng address. Pero kung hindi naman po the same, then kailangan nyo pong i-fill out yung tama na permanent residence, permanent address ng family member. And then mag-next na po tayo. So ito na po yung travel details. Ano ba yung purpose of travel? Anong gagawin doon sa ibang bansa? So makikita po natin dito iba't ibang purpose of travel. So for example, kung magtutour lang naman kayo, dito po kayo sa holiday, pleasure, or vacation. And kung meron naman kayong i-visit doon sa ibang bansa, visit friends or relatives. So magdedepende po dito kung ano man po yung gagawin nyo sa ibang bansa. Ano yung purpose of travel nyo? Kung long term, for example, spouse visa yung hawak nyo or family visa, long-term visa, for permanent na talaga, permanent residency or long-term residency, yung purpose of travel, dito po kayo. Ito po yung i-click nyo. So kapag i-click po natin ito, actually nagawan ko na ito ng video. Makikita nyo na dito kung meron ba kayong CFO certificate. So kailangan mag-register po muna kayo sa CFO, kailangan mag-attend kayo ng seminar muna bago kayo mag-flight. Kasi hahanapin po ito sa immigration. Actually, hindi po tayo makakapag-proceed dito sa eTravel, sa travel declaration kapag wala pa yung CFO certificate. So, ganun po yung mangyayari kapag long-term visa yung hawak natin. So, for example na lang, magtutour lang naman tayo. So, dito tayo sa holiday. Traveler type, aircraft passenger. Dahil tayo ay pasahero lang naman. Airline. So, ngayon, dito tayo magbe-based sa ticket nyo, sa plane ticket. Ano yung airlines?
Emirates ba, Qatar Airways ba, China Airlines ba? So depende, i-check niyo po yung ticket niyo. For example, Qatar. So Qatar Airways. Ngayon, yung flight number. Saan po ba makikita yung flight number? Ma'am, may nakita akong comment, ma'am. Nag-error, red pa rin po yung flight number. Meaning hindi po tama or hindi kayo nakapag-proceed dito dahil mali yung flight details na nilagay nyo. So itong flight number makikita nyo po sa ticket nyo. May makikita po kayo dyang flight and then sa baba yung mga number. Actually, yung format niya ay merong letter and meron ding number. Sa Qatar Airways, meron silang QR and then number. For example lang ito ha. Ayan. And then origin. Saan tayo na airport galing? Sa NAIA ba kayo? Sa Cebu? Terminal 1, 2, or 3? So depende kung saan po kayo galing or saan kayo mag-i-start origin na airport. For example, sa Terminal 3 tayo mag-start. Kailan yung departure natin? For example, 2 days na lang magfa-flight na tayo or 3 days. For example, September 12 yung flight natin. Ngayon, with transit or connecting flight, may connecting ba tayo? Magle-layover ba tayo sa ibang bansa bago tayo mag-arrive sa destination? So, i-click po natin ito kung meron po tayong mga layover or connecting flight. So, saan tayo mag-layover? For example, sa Qatar, dahil Qatar Airways yung ano natin, airlines. So, Qatar, yan po yung country ng layover and then airport of transit. Qatar Airport. So, itong lahat ng information dito, makikita po natin sa ticket natin, sa plane ticket. So, kailan tayo mag-a-arrive doon? Kailan yung transit natin? Kailan yung connecting flight natin? So, for example na lang, sa 12 din. Kasi 12 yung departure natin, possible na yung arrival natin sa Qatar, yung sa layover ay 12 din. Ngayon, ito na yung destination. Saan ba tayo na country of destination talagang pupunta? For example, Germany. Anong airport? Saang airport sa Germany tayo mag-a-arrive? Frankfurt. Kailan tayo mag-a-arrive sa Germany? For example, 13 yung arrival natin. September 13. Kailan yung return? Dahil di ba magtuturis lang naman tayo. Magbabakasyon lang naman tayo. So, kailangan nating umuwi sa Philippines, of course. So, for example na lang, sa September 30 tayo mag-return. Ngayon, destination address. Saan tayo mag-i-stay sa Germany? Kung meron tayong host or sponsor doon, meron tayong family or relatives na pag-i-stayhan, so yung address po nila yung ilalagay dito. Pero kung mag-hotel lang tayo, yung address po ng hotel, yung ilalagay niyo po dito. Next. So, eto na nga po yung currency declaration. Maraming naguguluhan about dito. Ma'am, kailangan bang i-declare? Meron po akong 20,000. Meron po akong 30,000 pesos na dala. Baon ko po. Kailangan ko bang i-declare? So, binasa ko po ito actually. And ang nakalagay po dito, kapag meron po tayong 50,000 pesos na cash or check, coins, money order, or other bills of exchange drawn in pesos against banks operating in the Philippines. So kapag lalagpas po ng 50,000, yung pera nyo, yung cash nyo, yung coins nyo, or kung ano pa man yung dala nyo dyan na in exchange siya to cash, kailangan nyo nang i-declare. Kailangan nyo mag-yes dito. Or kung meron kayong 10,000 US dollar or in excess of 10,000 US dollar, kailangan nyo din pong i-declare. Pero kung below 50,000, below 10,000 US dollar, kailangan nyo lang pong mag-no dito. Hindi nyo kailangan i-declare. So for example, nasa bangko naman yung pera natin. Nasa bank account natin yung pera. So dala-dala lang natin yung mga card natin. So mag-no po kayo dito. Pero kung cash yung dala nyo, kailangan nyo mag-yes kung lagpas na ng 50,000 or 10,000 US dollar. So ngayon yung signature natin. And then next. So eto na po yung summary ng
personal information natin or personal information ng family member natin na magta-travel. So after po niyan, so travel tax, so makikita po natin itong travel tax declaration, travel tax payment or exemption record not found. So wala pong problema yan. Pwede po tayo doon na sa airport magbabayad ng travel tax. Wala pong problema. So after that, click na natin yung submit. And ayan na. Okay na. Successful na po yung registration natin. So ito na po yung QR code. So pwede nyo pa rin itong i-download or i-screenshot and save nyo lang sa phone nyo in case na hanapin sa airport. So 'di ba, sobrang easy lang naman po. I-follow lang natin. Kailangan lang natin talagang magbasa. Basahin lang natin ng maayos, intindihin natin ng maayos kung ano yung mga kailangan nilang information, and then proceed, next, submit, and then okay na. So ngayon yung question, ma'am, nakapag-register na po ako before. Kasi nakapag-travel po ako before, nag-register na ako sa e-travel. Ngayon magta-travel po ulit ako. Kailangan ko ba pang mag-register ulit? Hindi nyo na po kailangan pang mag-register ulit. Ang kailangan nyo lang gawin ay mag-sign in. Mag-log in po kayo dito. Ilalagay nyo po yung account nyo, yung ginamit nyo dati na account. Sa pag-register nyo dati, ilagay nyo lang yung email address nyo dito, yung password yung password na ginawa nyo, and then log in. So for example, mag-log in tayo kasi 'di ba nakapag-register na tayo. So after natin mag-log in, ito na yung makikita natin. Ito yung ginawa natin kanina. So kapag magta-travel ulit kayo, every travel nyo po, dito po kayo sa new travel declaration. Kahit na para ito sa pamilya nyo, kahit na para ito sa friends nyo, kakilala nyo, dito kayo mag-i-start after nyo mag-log in. So new travel declaration, ayun ulit, para kanino itong travel declaration, para sa'yo ba or para sa family mo. So the same process po ulit. And kapag for example magta-travel ulit kayo next time, mag-log in ulit kayo and fill up kayo sa new travel declaration. So yun lang po, ganun lang po yung process sa e-travel. Hindi nyo kailangan mas stress ng sobra dito kasi kailangan nyo lang namang mag-fill out ng personal information nyo and details ng travel nyo. So again, ang kailangan nyo lang is yung passport nyo at yung ticket nyo kasi nandun lang yung mga information na kailangan dito sa e-travel. So ayun po, sana ay nakatulong po itong video, and kung meron pa po kayong mga clarifications, meron kayong questions, suggestions, i-comment nyo lang po dito. Thank you po for watching. Bye-bye!